Nilinaw ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Manaoag ang kumakalat na mga text messages na umano'y mga insidente ng pangingidnap ng mga bata sa bayan. Ayon kay Manaoag Police Station Chief of Police, Police Major Peter Paul Sison, hanggang sa kasalukuyan ay wala pa umanong ulat ng anumang kaso ng pandurukot sa bayan. Dagdag nito na wala umanong konkretong ebidensya na nagpapatuloy na may nagaganap ng mga kidnapping incidents. Sa kabila nito, nauna nang tiniyak ni Mayor Rosario ang seguridad ng mga residente sa pamamagitan ng pagpapaigting ng police presence sa iba't ibang bahagi ng bayan. Pinayuhan naman ang publiko na maging mapanuri at alerto pagdating sa pagbabantay sa kanilang mga anak. Sakaling makaranas o makasaksi ng kaugnay na pangyayari, mangyari lamang na agad makipag-ugnayan sa himpilan ng pulisya. IFM News. IFM News. IFM News.